vlog is pupuntahan natin ang ating dream bike, the Ducati. Ipapakita namin sa inyo kung ang mga klase ng mga Ducati at ang kanilang mga presyo. So tara, let's go! Okay, welcome to Ducati Cebu. Yan. Unahin natin tong one of my dream bike. Oh my god, oops. This is the Ducati Desert Sled L-Twin demonstrable distribution to both for cylinder. Yan mga kapatid, 803cc. Ito po yan. Yan mga kapatid, Desert Sled. Yan mga kadreamers, the Ducati Desert Sled. Tingnan nyo ang ganda, 803cc. So let's move to Ducati Cebu 1100 sport. Mga kadreamers, tingnan nyo naman ang ganda mga kadreamers. Sobrang ganda, oh my god. Ducati Cebu 1100. Sobrang ganda mga kadimos. The Ducati Cebu icon. Ducati Cebu icon. Yan, may Ducati talaga sa likod nila. Sobrang ganda mga kadimos. Let's move to the Ducati Super Sport East. Yan, Ducati Super Sport East. Yan po siya mga kadimos. Wow, sobrang ganda talaga. Tingnan nyo naman yan mga kadreamers. Ang angas. Ang angas talaga. Ang angas, sobrang angas. Tingnan nyo naman yan. Yan. Yan po yan. Sobrang ganda mga kadreamers. Then let's proceed to the Ducati Multistrada. Gusto niya ng adventure bike, yan Ducati Multistrada. Sobrang ganda. Tingnan yung mata, parang eagle, parang lumilipad. Sobrang ganda. Mga kadreamers, din proceed to Ducati Monster. Napaka monster. Yan. Yan. Ducati Monster. Ang ganda mga kadreamers. Yan, yung mukha niya. Yan yung Ducati Monster 1200S. Ang price po niya is 1.5 million. 1.5 million. Ito naman ang Ducati Monster E21. Ducati Monster E21. Sobrang ganda.
Ducati Monster E21, price is 855,000. Yan mga kadimos. Sobrang ganda mga kadimos. Yan. Yan, kita nyo naman di ba? Sobrang ganda talaga mga kadimos. So yun na yun mga kadimos, ng big bike nila sa Ducati. Ito po yung mga price range nila. Yan. Minimum Estrada, Motor Motorrad, Super Sport, Panigale, Jabber. If you want to buy, just contact the person, Mr. Juice. Yan po yung contact number niya. Kontakin niyo po siya kung bibili kayo ng mga bike, mga big bike. At I'm sure tutugunan kayo niyan. So yun na yun mga kadimos. Balikan ko lang yun dito mga kadimos. And if you want to buy, meron din po silang mga yan, mga safety gear. May helmet, may Ducati stuff dito. Yan, Ducati. Yan. May Ducati t-shirt, Ducati bag. Dito lahat mga kadimos. Nandun silang Ducati gloves. Ducati. Talagang napakaganda. Mayroon yung Ducati shoes. Yan. Ducati jacket. So yun na yung mga kadimos. Balikan natin itong Ducati Scrambler mga kadimos. Yan. Yan yung Ducati Scrambler. Kung yan gusto niyo po ng mga classic bike, yan po yung 1200 cc. Yung price po niyan is 1100 cc. Price po niyan is 1,050,000. Mura lang mga kadimos. Alam ko maabot natin yan someday. Ducati. Kung may nagustuhan kayo, kung ito ay kasi ang pumunta na dito sa North, reclamation area, dito sa may Mandaue City, nandito yung Ducati Cebu, Philippines. So, salamat sa pagsuporta nyo. Please, don't forget to like, share, and subscribe. And always remember that have a dream, don't give up, and someday, makakamit din natin mga pangarap natin mga viewers. Thank you so much. We'll be right back.